Hello everyone! How are today? I'm your teacher, Jem Raymond, and today, let me present to you the newly signed law by our President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang RA-12027. According sa batas na to, ipagbabawal na ba talaga ang paggamit ng mother tongue o MTB as medium of instruction sa loob ng klase, especially sa kindergarten to grade 3? O baka may option naman na ibinigay sa batas na pwedeng gamitin ng MTB sa loob ng klase, Alamin natin yan sa video na to. Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Mr. Jem Raimonis Chen, Master Teacher 2 from Escalante Central Elementary School. Click like and share if this video tutorial helps you. Don't forget to click subscribe below to keep updated for my future tutorial. Pinirmahan na nga ni Pangulong BBM ang Republic Act 12027 also known as an act discontinuing the use of the mother tongue as medium of instruction from kindergarten to grade 3, providing for its optional implementation in monolingual classes and amending for the purpose sections 4 and 5 of Republic Act No. 10533, otherwise known as Enhanced Basic Education Act of 2013. This law brings changes in teaching kindergarten to grade 3 learners, especially sa paggamit ng mother tongue sa pagtuturo. Ang Republic Act 12027 ay inaprobahan nga ng 19th Congress of the Philippines this 2024. Ito ay isang batas na nagsasaad na hindi na gagamitin ang mother tongue bilang pangunahing medium of instruction mula kindergarten hanggang grade 3. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ito? Ayon nga sa Section 1 ng batas, sabi dito na ititigil ang paggamit ng mother tongue sa pagtuturo na dating inirekomenda ng Republic Act 10533 o ang Enhanced Basic Education Act of 2013. Sa halip, ibabalik ang Filipino at English bilang pangunahing medium of instruction sa mga paaralan. Pero tandaan, ang regional languages ay maaari pa rin gamitin bilang auxiliary o pandagdag na pamamaraan sa pagtuturo. Ayon nga sa Section 2 ng batas, may optional use pa rin ang mother tongue pero limitado ito sa tinatawag na monolingual classes. Ibig sabihin, pwede pa rin gamitin ng MTBMLE o Mother Tongue Based Multilingual Education pero sa mga klase na lahat ng mga estudyante ay nagsasalita ng iisang lingwahe o wika. Now, para magamit ang mother tongue bilang medium of instruction, kailangan itong sumunod sa ilang requirements tulad ng paggamit ng opisyal na ortografiya, bokabularyo at mga materyales na aprobado ng Komisyon sa Wikang Filipino or KWF. Dapat ding may sapat na bilang ng mga guro who can speak and are trained to teach in the mother tongue. Ayon naman dito sa Section 3 ng Batas, magpapatupad ng review process ang Department of Education o DepEd kasama ang Komisyon sa Wikang Filipino tatlong taon matapos ipatupad ang batas na to. Dito malalaman kung kailangan pang ipagpatuloy ang optional use ng mother tongue sa mga monolingual classes. Siyempre, mahalaga rin malaman kung paano ipatutupad at saan manggagaling ang pondo para sa batas na to. Sabi nga dito sa Section 5 ng batas, malinaw na sinasabi na ang pondo ay manggagaling sa current budget ng Department of Education. Kasama rin sa batas ang mga administrative sanctions para sa mga hindi susunod nito. Ayon yan sa Section 4 ng batas na to. Uulitin ko mga teachers, bagamat hindi na magiging pangunahing medium ang mother tongue sa pagtuturo mula kindergarten hanggang grade 3, maaari pa rin itong gamitin sa mga monolingual classes o sa mga klase na lahat ng mga estudyante ay nagsasalita ng iisang lingwahe o wika. And this can be used as auxiliary medium of instruction o pandagdag o pangsuporta na wika na ginagamit sa pagtuturo para mas maintindihan ng mga estudyante ang mga konsepto o paliwanag, lalong-lalo na kung nahihirapan sila maintindihan ang lesson sa Filipino o English. Isa itong hakbang ng ating pamahalaan upang mas mapabuti at mapantay ang kalidad ng edukasyon sa bansa. That's all for this video, teachers. At kung nagustuhan nyo yung content ng video na to at nakatulong sa inyo, huwag nyo kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe if you want to keep updated on education-related matters. And thank you so much for watching again. Till next time, keep safe, everyone!